Hello! Ayan, magandang araw po sa lahat ng ating mga momshies, popshies, at mga anakshies. And welcome for my another vlog. At this time, nako, kakaiba po ito kasi ang akin pong gagawin ay ang mini makeup tutorial. Ang makeup tutorial with a twist. Kasi magkakaroon din tayo ng chikahan. Yan, kasama po ang lahat ng aking experience about my first time. Okay, so makeup and lots of talk about first. Okay, at ito na. Para sa pagsisimula ng ating pag-makeup, ayan, siguraduhin lamang po natin na alam din natin kung anong skin type natin. Baka dry kayo or oily, ganyan. So, kapag oily kayo, much better magtanong kayo sa mga mas may nakakalam o dun sa pagbibilihan nyo ng makeup po ano yung mas magandang makeup o akma para sa inyong skin type. Okay, at para po sa pagsisimula ng ating makeup, ayan, maglalagay po muna ako ng aking moisturizer. Bigay pa po ito ni Brand Damage mula sa Japan. So, ayan. Thank you so much, Te, for this. Ang aking Chiffre. Okay, kung ano man yung pronunciation niya, bahala na kayo. So, this is our moisturizer. At habang nagmi-makeup tayo, may mga questions tayo na dapat natin sagutin. Okay, so meron din ako mga makakasama dito ngayon, habang ako ay nagmi-makeup, kung saan sila ang magtatanong at ako lang po yung pipili ng number. Okay, number na yun. Okay, and to start, sige, kasama ko ngayon si B1 at si Tags and si Dwight. Ayan, tataka natin sila, guys. Ang aking mga voice-over, questionnaire. Ayan. Meron ako agad group. O, diba? Nakakaloka. Okay, for my first question. Actually, yung ibang question po ay galing din sa mga ilan sa mga kakilala ko na nag-PM sa akin. So, they are asking about my first. So, naisip ko na gawin ito na isama sa aking vlog. Okay, for my first question to answer, okay, pipiliin ko po yung question number 3. Yan. Sinong first crush mo? Sino ang first crush ko? Oh my God, issue agad. Issue, girl. Naku, baka nanonood siya. Friend ko pa naman siya until now. Oo, ano ko siya, elementary yun eh. Elementary days. Yung una talaga ako lumandi ng bonggang-bongga. So, ang aking first crush, hindi ko na siya i-reveal kung sino siya kasi nakakahiya. PPM ko na lang siya. Kung pwede kong i-post yung picture niya. Anyway, ang first crush ko ay nung elementary na until college. Actually, until now, medyo crush ko pa rin siya. Never give up. So, nagpa-foundation na po ako. So, siya ay itago natin sa pangalang Joseph. Wow. Joseph ng Malakas. Crush ko siya elementary, ganong high school. Super effort ako kasi dumating sa punto na magkaiba na kami ng school nung high school, pero super padala pa rin ako ng mga letter. So, di pa naman uso yung mga chat-chat noon. So, yun, siya. Siya yung aking first crush. So, kung nasaan ka man, diyan ka lang, ha? Okay, for my next question, piliin ko yung question number 7. Sinong first love mo? Oh, may pa-issue na naman. Ang akin naman ng mga revelation na ganyan. First love. Sino aking first love? Pag sinabi mong love, syempre dapat yung seryoso, yung talaga. Basta binigyan niya ako ng nun. Kaya ako na-inlove ng gusto kasi nga binigyan niya ako ng kanin na courting puso. Nang ulam ay adobo. That was 10 years ago kasi siya yung first love. Totally kasi open kami sa family niya. Tapos siya, ganun din sa family ko. So, legal kami. Even dun sa mga friends namin. Very open kami. So, itago na lang natin siya sa pangalang Daddy Son. Wow, Daddy Son. At kung nasa kamandyan ka na lang din, ha? Magko-concealer na po ako. So, piliin natin yung mas lighter sa atin. Sa lighter sa skin natin.
for my concealer. Para matakpan yung mga blemish and mga chururot. Okay, for next question, pipiliin ko naman ang question number 1. Ano ba yan? Kailan mo unang naramdaman na Becky ka? Oh, fetus pala. Ito. Sabi, yung dugo ka pala. Kulay green ako, hindi ako pula, ganun. Hindi, parang, I guess, bata pa lang kasi talaga. Kasi nag-ano na ako nun I played Chinese garter, jackstone, tapos yung tuwalya, ginagawa kong buhok. Tapos mga elementary pa lang, iba na yung pilanti. Okay, for my next question, I'm gonna pick question number 10. First artist together. First artist together. Saan? Sa work? Yes. Okay. Yung unang artistang nakasama ko, si Mr. Edo Manzano yun siguro. Kasi that time, tatakbo siya as sa politics. So, kami yung ilan sa mga performer niya. So, Mr. Edo Manzano, siya yung una ko nakasama. Yun. So, kung napapansin nyo, I'm using the sponge for my concealer. Ha? Okay, next question. I'm gonna pick question number 8. As a comedian, saan ang first bar mo? First bar. Okay. Ang first bar ko ay sa na pinasukan ay sa Espanya, Manila. Tapos that time, ang TF namin was only 100, 150 pesos. Tapos magkano pa yung pamasahe namin. So, yun. Kasama ko yung mentor ko that time. So, bongga yan. Iba yan. Tapos nanghihiram pa ako ng mga outfit noon. Kasi wala pa akong sarili mga gamit, even makeup. Question number 9. So, magkukontour na ako, ha. Anong first big event mo? First big event. Yung sa music laban. I was the coordinator that time. So, ano pa yan? Andyan sina Yeng Constantino, yung mga sumali ng Dream Academy. So, most of the bands there are nag-audition dun sa amin. So, kami yung co-ord nun. So, yun yung aking mga first big event talaga na bongga. So, nagkukontour tayo mga kaibigan. I'm using the darker color. Question number 11. First out of town. Uy, first out of town ko. Kasi syempre pag sinabi out of town, di ba wala ka dito sa sa Metro Manila. Kaya nga out of town. First out of town ko is Bulacan. Sa Bulacan. Pero, kung yung talagang benga o yung mas pabongga, yung yung sa Palawan, sa Coron. Nag-Coron ako kasi nag 1 month ako dyan. I'm with Kirara and Fujiko. May Divas Comedianas group before. So, sila yung mga kasama ko nun. After nun, napadpad kami ng Puerto Princesa, Palawan, kina Tito Bong, sa may Republic, na ngayon ay Laugh Trip na. Tita LV. Kasama ko pa rin dyan sina Kirara and Fujiko. Together with Lara na. Ayan. Ang saya dyan sobra. Ang ganda. Okay. For my next. So, nakakontour na tayo. Magpa-powder na po ako. Okay. Tadam! Butas na siya. So, magpa-powder na tayo. Para mag-blend siya ng bongga. Okay. Next question ko ay pipiliin ko question number 5. Unang sport ang hiniligan mo? First sports na kinahiligan ko. Ano talaga?
volleyball. Elementary days, nagpa-volleyball na ako eh. Pero, ano yun, bago ako nag-volleyball, naging track and field player din kasi ako. Question number 6. Saan ka unang nag-work? Ayun, saan ako unang nag-work? Ang una ko kasing work dati, bago ako naging stand-up comedian is, nag-house to house kami, mga special offer, ganyan-ganyan, nagbabahay-bahay kami kahit umuulan, ganyan. Sa super makeup kami niyan, tirikang araw. So, kahit tirikang araw yung super benta kami para makakota kami kasi may mga kota-kota kami nun. Then after niyan, tsaka ako napadpad sa pagiging telemarketer. So nagtitinda naman kami ng mga credit card. At doon ko nakuha yung pangalang Althea kasi yung first client ever ko doon din na-aprobahan. So si Althea yun. So Ma'am Althea, thank you so much for the name. Yan. Then yun na-discover na ako na naging part ako ng SK sa lugar namin. Tapos may naka-discover sa akin na stand-up comedian which is si Ate Petra. Kaya yun, nagtuloy-tuloy na ako sa pagiging host comedian. Yan. Question number 2. Ilang taon ka unang nagladlad? Oh? Yung talagang super dadlad, college no. College na kasi nung high school, super pressure ako kay mama kasi ang gusto ni mama no, makagraduate ako ng maganda yung grades, nasa mataas na section, tapos para nasagan pagdating ng college, maging scholar ako, makakuha ako ng scholarship. Kasi financially talagang kulang kami para makapag-aaral ako. So yun. College na. Pagka-graduate ko ng high school, tapos naalala ko yung first day ng klase namin sa JRU. Grabe yung kilay ko, one line. Oo. Wala na akong makitang picture ko, pero grabe, one line. Tapos ahit talaga yung kilay ko nun. As in, parang papunta na sa paan ng gagamba yun. Okay. I'm gonna pick question number 12. Sinong first tandem mo as a comedian? Ayun. Okay. Si Ate Petra, kasi siya yung mentor ko eh. Siya yung naka-discover sa akin. Tapos, siya na rin nagturo sa akin alos lahat. Pagiging impersonator, nag-host, kumakanta, kahit hirap sa tono, mga ganyan. Mga ganyan ang peg. Yun. So, kukontor muna natin to, guys.